Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Mukhang di talaga sanay uminom ng alak si Kiko. Kaya ayun, natulog muna siya. Kami naman ni Larry eto, nagkatuwaan, medyo nakakainip kasi. Kaya naman, naglaro na lang kami. Ay nako, eto, 3 rounds na 1 versus 1 sa ML. Nakakatuwa kasi, nagpustahan kami. 1K antaya, tapos kapag natalo ka pa, may iwan ka sa hotel, tapos yung mananalo, ay siyang makakasama ni Kiko, mamangka. Kaya naman, ginalingan ko din talaga. Kinabahan nga ako eh, kasi naman, sa unang round, natalo agad ako. Pero nakabawi naman ako nung sumunod na round. Kaya ito, sa huling laban, ibinuhos ko na talaga yung galing ko. As in, muntik na ako matalo. Pero nakabawi ako. Kaya naman, nagre-reklamo si Larry. Dinaya daw siya. Eh, sadyang boblocks lang siya sa paglalaro. Kaya naman eto, masasolo ko na si Kiko. Sakto naman na nagising na si Kiko. Nanonood pala siya sa amin. Kaya inaya ko na agad na sumamang mamangka. Buti na lang at medyo maayos na ang pakiramdam niya. Kaya eto, pagkasakay namin ng bangka, nakakatuwa lang talaga. Kasi naman ang saya ni Kiko. Siya yung may hawak ng sagwan, kaso di siya marunong. Paikot-ikot lang kami. Kiko, ano ba yan? Galingan mong sumagwan. Paano tayo makakarating sa malayo niyan? Wika ako. Oo, ikaw na. Wika naman ni Kiko, kaya eto, tumayo ako para kunin yung sagwan. Kaso, bigla ako napaluhod. Tumagilid kasi yung bangka eh. At si Kiko, eto, pinagtatawanan ako. Ay nako, kaya eto, gumapang na lang ako para makuha yung sagwan. At paglapit ko kay Kiko, eto, di na ako lumayo pa sa kanya. At habang nagsasagwan ako, nakatingin lang ako sa mga mata ni Kiko. Kaso, napaka-arte ni Kiko. Ayaw tumingin sa akin. Nahihiya pa eh. Oy, Kiko, pwede ba huwag ka nang mahiya? Tayo lang dalawa dito oh. Tumingin ka sa mga mata ko. Dali na. Wika ako. Ayoko. Magsagwan ka na lang. Wika naman ni Kiko. Napaka-arte. Ay nako. Kaya ito. Sa kakasagwan ko, napakalayo na nung narating namin. Pero kahit saan kami makarating, basta kasama ko si Kiko, masaya ako. Hindi na mahalaga kung ano man ang mangyari sa hinaharap. Ang mahalaga ngayon eh, masaya ako. At sana masaya din si Kiko. Hindi ko alam kung bakit parang naiilang ako kay Tantan. Kasi naman, habang namamangka kami, eto, gusto niya na nakatingin lang ako sa mga mata niya. Sinubukan ko naman ng isang beses. Kaso pagtingin ko pa lang sa mga mata ni Tantan, nginitian na niya ako. Tapos eto, pinigilan kong mapangiti. Baka kasi isipin ni Tantan na ako eh, nahuhulog na. Wala muna akong dapat kausapin sa kanila. Hanggang di ko nalalaman kung sino ang salarin sa nangyari kagabi. Di ko kasi talaga mahulaan kung sino. Kayo ba? Nahuhulaan nyo na ba?
Ikaw, ang arte mo na talaga ngayon. Dati naman, nagtititigan tayo pero di ka ganyan. Wika ni Tantan. Dati yun, syempre, iba na ngayon. Wika ako naman. Pareho lang yun. Di ka nga dito. Wika ni Tantan. Tapos eto, hinila niya ako. At dahil sa paghila ni Tantan sa akin, eto, napasubsub ako sa pagitan ng mga hita ni Tantan. Kaya naman, parang kinabahan ako. Basta, nakakakaba. Kasi parang nauntog ako sa matigas. Uy, Kiko, ano ginagawa mo? Wika ni Tantan. Hinila mo ako. Tapos itatanong mo kung anong ginagawa ko? Wika ako naman. Galit ka na naman eh. Sorry na. Wika ni Tantan. Ewan ko sa'yo. Bala ka dyan. Wika ako. Tapos eto, tumalikod ako para di ko makita yung mukha ni Tantan. Kasi naman, kahit nagagalit ako, nakangiti lang siya. Ayun ako, nawawala tuloy yung galit ko. At ang nakakainis pa, eto, ang kulit niya. Habang nakatalikod kasi ako, inuuga ni Tantan yung bangka. Nakaka-bad trip eh. Parang mahuhulog tuloy ako. Tantan, ano ba kapag nahulog ako ha? Wika ko. Kiko, huwag kang mag-alala. Kapag nahulog ka na, mararanasan mo nang maging masaya. Kaya dapat mahulog ka na sa akin. Wika ni Tantan, nakakainis. Buti na lang at nakatalikod ako. Nagdudulot kasi ng mga ngiti sa labi ko yung sinasabi ni Tantan eh. Pero, hindi pa ito yung tamang panahon. Kaya mag-iinarte muna ako. Uy, Tantan, ako'y tigilan mo. May sara ka na, diba? Di ka pa ba masaya sa mga naglalakihang papayang binibenta niya? Wika ako. Tapos eto, tahimik lang si Tantan. Hindi na siya sumagot. Marahil, hindi niya alam kung anong gagawin. Uy, Kiko, sunset na oh. Ang ganda no. Siguro kung magkakaroon ako ng pagkakataon na bumalik sa nakaraan ko, gagawin ko. Kasi may gusto akong baguhin. Wika ni Tantan. Tama ka. Maganda ang sunset. Pero anong gagawin mo sa nakalipas, Tantan? Anong babaguhin mo? Tanong ko. Madami, Kiko. Tapos, sa nakaraan natin, hindi na ako sasama kay na Papa at Mama para di na tayo naging ganito ngayon. Kasi nung magkalayo tayo, nagbago ka na, Kiko. Parang ang layo mo na sa akin kahit malapit ka na. Parang di kita maabot. Hindi mo ko madalas na pinapansin. Hindi ka na ngumingiti kapag nakangiti ako. Tapos umiiwas ka palagi sa akin. Gaano ba kalaki yung kasalanan ko, Kiko? Ano ba yung dapat kong gawin para mapatawad mo ako ng lubos? Alam ko kasi na may mga pagkukulang ako. Pero pinipilit kong bumawi sa'yo. Pero nararamdaman kong ayaw mo, Kiko. Wika ni Tantan. Tantan, isa lang naman ang gusto ko. Huwag mong saktan si Sarah. Hindi ka na naawa dun sa tao. Mahal na mahal ka pero di mo makita yung pagmamahal niya para sa'yo. Pakiusap, Tantan. Huwag mong sasaktan si Sarah. Kasi habang ganito ka sa akin, may isang taong nadudurog ang puso dahil sa nakaraang pilit mong binabalikan na walang kasiguraduhan kung may babalik pa ba o sadyang lumipas na.
Uwi ka ako. Natahimik bigla si Tantan. Ako naman ito. Hindi ko alam kung bakit umaagos yung mga luha ko. Ewan ko ba? Kasi parang sa larong ito, ako talaga yung talo. Kaya dapat habang maaga pa lang, sumuko na ako. Kasi mapapagod lang ako sa walang kasiguraduhan takbo ng tadhana ako. Naging tahimik ang takip silim habang papabalik kami. Wala namang mali sa mga sinabi ko. Sana nauunawaan ni Tantan ang lahat ng yun. Kaya ito, habang naglalakad kami pabalik, sobrang seryoso na ni Tantan. Tantan, tara, kumain muna tayo. Wika ako. Subalit hindi sumagot si Tantan. Tila ba wala siyang narinig? Kaya ito, parang kinurot ang puso ko. Okay lang siguro na masaktan kami pareho ngayon habang di pa malalim masyado ang mga sugat, kasi kung hahayaan kong tuloy ang umabot sa dulo ang maling desisyon namin ni Tantan, pareho lang kaming masasaktan. Pareho lang kaming masusugatan.